Nahihirapan ka rin ba sa pag-drawing ng hair? Paano pa kaya kung ganito na blonde hair na siya, wavy hair pa siya? So, really hard and complicated. Papakita ko sa inyo kung paano ko nahirapan sa pag-drawing ng hair na to. Step by step. Ang step 1, gumamit ako ng tulong nitong indenting tool. Metal siya, dalawa ang tip niya, isang medyo maliit, isang malaki. So, gagamitin mo to para mag-indent ng mga super highlighted hair strands. Yan ang step 1. So ngayon, dadako naman tayo sa ating step 2 kung saan gagamit tayo ng dalawang klase ng pencil sa pagbablock in ng mga dark shadows. Ito yung mga singit-singit sa buhok na sobrang dark kasi ito yung magpapalabas ng shape ng ating hair. So using black and lighter than black na para siyang super dark brown yung sepia later on sa mga medyo hindi kasing dark naman. So dito parang papalabasin natin yung shape ng hair. So we just go where the hair is flowing, kung saan yung direction ng hair. So ang stroke dito is parang straight line lang, hindi man sa straight line, kumbaga parang isang mahabang lines ang mga step pagdating sa buhok, maliban na lang kung sobrang curly. So sa step 3 magkukulay na tayo, and ang gagamitin natin is multi-layering pa rin, layering technique. Just like the skin tone, kung paano tayo mag-layer ng skin tone, ganun din sa buhok. Very lightly lang, wag kang magdidiin on this stage kasi multi-layer, hindi natin mapapatungan ng madaming layers kapag nagdiin tayo. So light pressure lang ang gamit natin. Nakalagay yung mga pencils na ginagamit ko sa taas para makita nyo how the blonde hair is being done. Kasi minsan ang blonde hair hindi lang siya isang colors, no? It's a combination of different colors para makuha mo yung tamang tone ng hair. So hindi ka lang basta gagamit ng parang mga yellow o mga gold, ano? Marami kang ginagamit. May mga green, may mga dark brown. Ayan. So and then ini-intensify natin pa rin yung habang nagle-layer tayo, ini-intensify pa rin natin yung mga shadows using yung sepia na ginamit ko kanina sa ating blocking in stage para lumabas pa rin yung mga shadows na medyo kumupas sa ating layering. So dito nagle-layer pa rin tayo, nagdadagdag pa rin tayo ng iba pang mga shades of green. Ito karamihan mga green sa ating buhok. So dahan-dahan pa rin ang ating pagle-layer, straight pa rin yung mga stroke ng hair, and just go with the flow, kung saan dumadaloy yung buhok. Ayan. So, and then ito yung parang yellowish tone na siya para medyo maging parang mukhang blonde na siya. So sa stage na ito ay light pressure pa rin at matulis pa rin yung pencil na ginagamit ko para madagdagan pa natin ng kulay yung ating buhok. And then finally, dadako tayo sa step 4. Actually, hindi finally, second to the last step, ang ating burnishing and blending. Dito mag-a-apply na tayo ng medium to heavy pressure. So ito yung mga ginagamit kong pencil, mga light lang ito sa pagbe-burnish. Dito ay parang sinasadya na natin na i-flatten yung tooth ng paper para ma-blend yung ating mga layers of colors na nilagay kanina at lumabas siya na iisang tone lang, okay? So ayan, nagbe-burnish, medyo madiin ito, naka-timelapse lang, pero may pressure na akong ginagamit dito para ma-blend lahat ng colors na nilagay ko doon sa ating layering stage. And then dadako na naman tayo doon sa pag-intensify ulit ng mga dark shadows. Palagi natin gagawin yan kasi minsan kumukupas yung mga dark shadows. So and then tinotone ko rin siya using this bronze, yung mga dark shadows para magmukha naman siyang mas realistic at hindi flat. Ayan. So white, lastly sa pagbe-burnish, huli ko yung white. Ito para sa mga light areas, para lumabas yung mga highlighted areas. So I'm looking at it parang isang buong clumps yung hair, hindi siya individually. So ayan, sa ating step 5, ito yung final highlighting natin, kung saan maglalagay tayo ng mga, sa tulong nitong POSCA na white pen at saka yung parang knife, yung craft knife, para i-scrape natin yung mga tiny details and the highlights. So ayan, itong POSCA na kasi na ito, hindi siya kasing white nung gel pen. So mas maganda siyang gamitin para dito sa ating hair kasi mukhang natural, para din siyang color pencil. Nakita nyo, very light lang yung nalagay niyang highlights. And then ito, the same process gagawin natin dito sa left side ng buhok. Ayan, so kahit mahirap siya, at least nagawa naman. And tiyaga lang, tiyaga lang talaga, lalo na sa buhok, Huwag kang magmamadali, and palagi mong iisipin na towards the end, makukuha naman yung gustong results kahit na gaano kahirap at ka-challenging. Lalong-lalo na nga itong ganitong klase ng hair na sobrang complicated, blonde, wavy, sobrang hirap talaga. So panoorin nyo yung buong time-lapse drawing nitong video na ito. Thank you for